Magandang gabi, Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Jennifer Salenga. Balaos pa rin po yung kakatamong Bante Abagad Special Coverage kani pong CLTV 36. Samantala, arani po rin mga regula balita ngayon Biyernes, July 26, 2024. State of Calamity, may deklara King Balening Macabebe. Apat na balik king Barangay Gulap, Candaba, Metapias at Menakbag king Pampanga River. Di kay king Sapang Inumang Baka king Lakmit, Balena ning Arayat, Mebitasya. Price freeze, ipatutupad sa mga lugar na nagdeklara ng state of calamity. Ang SSS at Pag-ibig nakahandang magbigay ng calamity loan assistance sa mga miyembrong naapektuhan ng Bagyong Karina. Pauli na po ning matinding epekto ng Bagyong Karina at Abagat king Balening Macabebe, migdeklara na lang pong state of calamity. Saan naman kanuing mabalis pamagdake serbisyo kareng barangay, uling malyari na lang pong gamitan ding karalang Quick Response Fund. Ani po report. Metong karing balen king Pampanga ang maralas makaranas albuging balening Macabebe at king pamanalasa na ning Bagyong Karina, Habagat, asebayana pa ning high tide, 24 barangays na ring makaranas albug niya ni. King report na ning Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO ning mesabing balen, 9,147 households o 36,747 individuals na ring miapektuan. Maragul mo naman ang miging danyos king agri and fishery sector. Inya naman kapamilatanan ng Resolution No. 382 Series of 2022 to 2025. May deklara ng under state of calamity ang mesabing balen. Itapin po niyang in-assess niya ang katamong sitwasyon, nag-declare na kami pong state of calamity. Baka nita po makapag-react lang masalese, makapag-respond lang masalese rin kaya katamong barangay, because they will be able to access their quick response fund nito. Pauli na ning pamagdeklarang state of calamity, mas malagwa kanu ing pamamyang serbisyo karing balang barangay ang miapektuan, uling malyari na nalang gamitan din karelang quick response fund. Baka nita nung atin lang emergency purchase na kailangan gawon para pag-augment, panyaw karelang constituents, agawada. Nepo, yaping iting purpose na nita in May, nepo. Prioridad la naman sopa ng national government ding lugar ang makapalalam king state of calamity. At uling naman kanu makanita karaguling pondo ng LGU atin mo namang non-government organizations ding midarake saob karing makanining pamikatagon. Agpangkang Jomel Cruz, pamuntok ng MDRRMO ng Macabebe at inakanong makipag-coordinate karela. Bang munye saob karing miapekto ng Bagyong Karina king karelang lugar. So, dening augmentation sa manibat kayong kilwal in form of donations, para gula pong sahop na ibibiyata mo ka rin kaya katamong kabalit. Makasaop yan naman kanu ang deklarasyon ng state of calamity karing-karelang kabalen na bisang mag-avail emergency loans karing miyaliwang public at private institutions. Samantala, king July 29 o king daratang Lunes ing pamagbalik da eskwela ring estudyante karing public schools. Agpangkang Cruz, bistama natin karing eskwela king mesabing lugar ing may gamit ang timong evacuation center o kaya naman makalbog pauli ning bagyo, balawas pamurin kanu ing klase king Lunes, pero ala pa mong face-to-face. Malaos yung opening of classes pero it will be blended. Nepo, atin niya nga online ng po pang modular. Pero po ma-postpone. Nepo, tutupoy ito, atin tamong nga pila na schools being used as evacuation area right now, temporary po. Pero masanting na kayo magpo-coordination ng schools tamo. Yapin ala naman po maging problema para sa
pamangamit na rin kaya katamong community ka rin schools as evacuation center. Ako yung kaya kayong talasuyo ay Jennifer Salenga, ating puso makabalan. Isinailalim na rin sa state of calamity ang buong lalawigan ng Bataan dahil po sa pinsalang dulot ng habagat na pinalakas ng bagyong Karina. Sa pamamagitan ng Sangguniang Palalawigan Resolution No. 305, pinagtibay ang pagdedeklara ng state of calamity. Ayon sa provincial government ng Bataan, 10 munisipalidad at syudad ang binaha kung saan 1,450 pamilya at 5,428 na individual ang inilikas mula sa kanilang mga tahanan at nanatili sa mga evacuation center. Sa kabuuan, nasa 190,629 na pamilya o 669,514 individual ang apektado dulot ng mga pagbaha at pinsala sa kanilang ari-arian. Aabot naman sa 35,730,000 pesos and 413 ang pinsalang naidulot ng bagyo sa sektor naman ng agrikultura at pangisdaan sa buong Bataan. Samantala, nasa ilalim na rin ng state of calamity ang lalawigan ng Bulacan nitong Huwebes, July 25. Ito'y matapos ang isinagawang emergency meeting na pinangunahan ni Bulacan Governor Daniel Fernando kung saan nagkaroon ng assessment sa danyos at bilang ng mga pamilyang apektado ng pananalasa ng bagyong Karina at habagat. Karamihan sa 20 bayan at 4 na syudad sa Bulacan ang lubog po sa baha na umabot hanggang 2.4 meters o 8 talampakan dahil sa walang patid na pag-ulan na sinabayan pa ng high tide. Sa datos naman ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO Bulacan, nasa 1,167 na pamilya o 4,339 individuals mula sa 54 barangays ang nasa evacuation center. Sa bisa ng mga resolusyon ay mapabibilis ang rehabilitasyon ng mga nasalantang lugar, ari-arian, gayon din ang paghahatid ng serbisyo sa mga apektadong residente sa Bataan at Bulacan. Dito po sa ating lalawigan ay hindi na po bago sa atin ito nangyayari sa atin, pero ito nangyayari ngayon ay medyo mabigat po. Medyo may mga malaking pagbabago nangyayari. So, mas dagdagan pa. Ano po? At ipagdasal po natin na sana wala nang kasunod dito na mas matindi pa dito. Kasi mahirapan po tayo lahat. Ini po kabalan, kakalob na pa mo po ni balita ngayon ni may deklara niya naman po under state of calamity ing probinsya ng Pampanga. King kapamilatan na po ng resolution number 8667. Iti po resulta ning gewadang assessment and verification kempong extent of damages dinulot na ning bagyong Karina at ning habagat. Apeni muna na po ning Provincial Rapid Damage Assessment and Needs Analysis Team. Agpangpuking karelang report as of July 26, 2024 at sula po king 205 barangays karing 13 LGUs king probinsya Reng Makalbog. At suno man po king 319,690 individuals o 105,580 families ding apektado po ning bagyong Karina. Kasalungsungan at sula po kanuking 2,899 individuals o 765 families reng manatili kareng 62 evacuation centers king Pampanga. Base pa po king report at suna kanuking 266,502,144 in cost of damages king agrikultura. Karangaliwa pa pong balita, mabilis ing meging pamagtas ning danom king Pampanga, pauli na po ning alang patnang pamanuran. King obserbasyon daring manungkulan, magpondo po kano ing danom at aliagad kakati.
King kapanwala ng Mexico Mayor Rodin Gonzales, may kaapekto mo naman ing pamanamba kareng gagawandang industrial areas king Karelang Balen. O ini pong balita ng Paulo G. Santos. Kapansin-pansin ang mumunang bugso na paning pasikanauran metong kareng agad lalbog ing dane na ning Lagundi, Mexico, Pampanga. Ngeni pang July 25 bitasang milabas ding saken. Inya mamyeneng libring sakay Pampanga Provincial Police Office manibat Mexico papuntang San Fernando vice versa. King obserbasyon na kanong Mexico Mayor Rodin Gonzales mekaambag king albog ing pamagtas kareng loting gagawan dang subdivision o minsan naman kaya industrial areas king Karelang Balen. Mas matas la reni kumpara kareng aliwang lugal ang po kareng dalan kaya dadagos ing danum papaba ang maging sangkanan ning albog. Number one, yung kasing naging problema, kaya halos sa saling mga regulabog gabon kiniking Mexico, may manambak ng matas din. So, yung danum, walang daluyan yung danum, walang daluyan, papunta karetang alang mapalete, dalanan yung danum. May pakakulong yung danum. So, yatin yung maging problema ito ay ikakayalbog niya yung Mexico. Makanyan mo naman ning meging panakit ng Pampanga Governor Dennis Delta Pineda. Kimpa magdurot na ning igpana ning probinsya at pamitalamita kareng local chief executives ning Balen. Metong lakano panimanman reni king malalyaring albog. Marakal kanong volume ning danom ing bababaking Pampanga. Mabilis siyang mitatas ing level na ning albog. At etambing kakati ing danom. Makabigla. At yung area na dati how many days by lumbog. Pero right now, matter of 2 days, talagang makalbog lang yun. Sumangit na nini, papasalamat naman ni Governor Pineda uling pasibayong kerasan albog into Laok Bridge king San Simon at meging epektibo ya ing pamanyamas king drainage system ning NLEX king mesabing lugal. Mupin makapamulala mo rin ganoing senaryo apasibayo yang antimong meging isolated ing Central Luzon king abala king albog king Valenzuela area ning NLEX. Sa Simon, okay naman. May bigla kami rin na, pero mo, for the longest time, nenitike pa mo na dimdam yung Valenzuela lumbog makanito. Panabilin da rin ding otoridad na laging lalawe kareng SOCMED daring ahensya at anunsyo daring mikupaya bang updated la kareng babala lakwas kareng magbiyahe. Ako yung kakain talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Kaya kayo po mama ko, magbalik ya po ing Bante Habagat, CLTV 36 special coverage.
kayo pa mo rin po king Bantea Bagat, CLTV 36 special coverage. Kasunod po ng pagdeklara ng state of calamity sa ilang lalawigan sa Luzon, kasama na po ang Bataan, Bulacan at Pampanga ang pag-iral ng price freeze sa mga pangunahing bilihin. Ang DTI nagsasagawa na rin po ng monitoring upang matiyak na sumusunod ang mga negosyante rito. At para bigyan po tayo ng karagdagang impormasyon, makakasama natin via Zoom si Ma'am Elenita Ordonio, ang Assistant Regional Director ng DTI Region 3. Magandang araw po sa inyo, Ma'am, at maraming salamat po sa oras na ibinigay niyo sa ating programa. Magandang araw din po sa CLTV and magandang araw din po sa mga tagapakinig o tagapanood po ng programa. Opo, Ma'am Elenita, sa panahong ito, no, na marami po sa ating mga kababayan ang nahihirapan ngayon mag-cope because of the effect po ng bagyong Karina. Malaking bagay ho yung mabantayan din natin sila, no, lalo na sa presyo ng bilihin. Talagang ramdam po yan ng ating mga kababayan. Ngayong idineklara po yung state of calamity, kasabay po nito, no, yung pinaiiral yung price freeze. Ano po ba itong price freeze para po well-guided yung ating mga mamamayan, especially po sa mga lugar na under state of calamity? Sige po, automatic po yan pag meron po tayong kalamidad o disaster, yun po ating mga provincial government na di-declare po ng state of calamity. So ngayon po naranasan natin o nararanasan pa natin itong si Bagyong Karina. So sa Central Luzon po, actually tatlong probinsya ang nag-declare, no, ng state of calamity, ang probinsya ng Bataan, ang Bulacan, and I think Pampanga is ang ano pa namin is Makabebe. So nag-issue po ng mga resolution ng ating sangguniang panlalawigan para po mag-declare na official yung mga probinsya na under state of calamity. Pag under state of calamity po tayo, automatic po yan, nag-increase po yung prices ng ating mga basic po, basic commodities. Pag sinabi natin basic, hindi po naman lahat nung nakikita natin sa supermarket o sa palengke, kasama po dyan sa basic. Opo, ano nga po ba itong mga basic na yan, ARD? Ang basic po, ito po yung ating mga noodles, nandyan po yan, yung ating pong mga sabon, mga detergent, yung pong ating mga dilata. No, dilata po natin, itong mga luncheon meat natin, itong mga sardinas, no, mga kandila, yun po included dyan, yung pong sugar, kasama din. And all others po na actually po madami siya, mga 300 plus po yung basic natin, no? Pero yun po yung mga medyo, no, yung ating mga patis, toyo, vinegar, yun po yung kasama po yun sa mga basic and prime natin. Mga tinapay, kandila, yun po yung napapaloob doon sa listahan natin po ng basic commodities. Yan po, ma'am. Opo, Ma'am Elenita, kasama ho ba yung bigas at agricultural products sa price freeze? Hindi po kasi kanya-kanya po tayo ng jurisdiction. If ever po yung may agency na may jurisdiction sa bigas, gaya po ng DA, they have to declare po yung kanilang frozen prices. Kasi po on the side of DTI, puro po tayo mga process po yung mga raw na vegetables na ganyan, yung bigas, ano po yan, sakop po ng ng Department of Agriculture. Kanya-kanya po kami ng jurisdiction ng produkto. Yun naman po mga hardware na mga wooden products, mga plywood, sakop po yan ng naman ng DNR, no po, yung ibang ibang products. Opo. How about yung ibang services po? Meron pa ho ba na kasama doon sa binabantayan po natin na wala mo ng paggalaw ng presyo? Hindi po yung pong services, hindi din po sakop ng ng mga agencies. Ano po yan, mga produkto po ang sakop ng mga ahensya po na napapalo po sa Price Act. Opo, para po guided yung ating mga kababayan, paano ho ba nila ma-access? Kasi sabi niyo ho, more than 300 products ang pasok dito, no? Saan po nila maaring makita ito? Para at least alam din nila, Ma'am Elenita, kung pupunta po sila sa mga pamilihan at nakita nilang may paggalaw, alam ho nila, no? At maaaring mai-report po sa inyong ahensya. Yes, ma'am, ganito po yan. Pag nag-declare po ng state of calamity, ang DTI po magpiprepare po ng malistahan ng mga basic commodities na may presyo na po na frozen. So
So ito po ipapasa natin sa provincial government. So makikita po yan, ipapublish po sa mga newspaper ng local circulation lang po. So pag nag-start po na mag-issue na ng sangguniang resolution ang Kapitolyo or mga probinsya, doon na po ang time na magi-start yung implementation po ng frozen prices. 60 days po 'yan, mama, yung frozen prices na yun, unless gagawin pong maigse ng ating provincial government o pwede niya pong extend pa rin. Depende po sa situation natin. So makikita po nila yung listahan sa ating newspaper na local circulation. And then kami din po, sometimes po nagpapaskil kami dun sa mga trading centers, yung mga supermarket natin na malalaki, para po aware yung ating consumer na ganito ang presyo, ganito ang frozen prices kasi under state of calamity yung ating probinsya. Ma'am Elenita, clarification lamang po, no? Kapag nag-declare na po ang isang lalawigan o ang lugar na under state of calamity, agad-agad ho ba yung pagpapatupad nitong price freeze o meron pong araw na hihintayin muna, no? Kasi baka paglabas ng ating mga kababayan, narinig ang ating balita na magpapatupad ng price freeze, aasahan na po nila ito agad-agad. Dapat, ma'am, pagka-sign po ng pagka-circulate po nung listahan sa mga pahayagan, local circulation, dapat po nag-follow na po yung ating mga supermarkets and groceries. Kasi po tayo naman po, kahit naman po walang kalamidad, nagmo-monitor po tayo ng presyo. So ina-assure po natin lahat ng mga binebentang basic and prime kasama na. Kasi nagpa-follow po sila sa sinasabi nating suggested retail prices. Kasi po pag hindi sila nagpa-follow, may calamity man or not, inaano po natin sila, sinasabihan po, binibigyan po natin ng warning na dapat po i-follow nila yung suggested retail prices. Kaya po tayo, pag nagpaskil po tayo sa ating newspaper ng presyo, meron na po tayong basihan kung ano ang presyo na dapat ilagay o sundin ng ating mga groceries and supermarkets. Meron na po kaming statistic na yung mga data kung magkano po. Kasi usual po dapat SRP po ang pinapalo nila. Opo. Pero as we speak, may coordination na ho ba kayo sa mga business owners, para malaking bagay rin ho kasi ito, no? Dahil marami sa ating mga kababayan ang nahihirapan na. At ito pong pagbangon nila, dahil sa bagyo, iniisip nila. So malaking bagay na sumunod ho yung mga negosyante dito po sa price freeze na ibinapatupad po ng gobyerno. Opo, actually po, prior po sa declaration ng state of calamity ng isang lugar, pag po may onset po ng kalamidad, daily na po ang monitoring ng DTI. So meron po kami sinasabi na situational report daily sa aming head office, not only po yung pagmo-monitor namin ng presyo. Kasi po parang na yan parang nagano na kami, piniprepare na namin yung mga supermarket and groceries na dapat ito yung SRP nila, no? Kasi nga baka mag-declare ng state of calamity, mag-decrease yung prices ng kanilang mga binebentang products. So aside naman po kasi doon sa nagmo-monitor kami, ang situational report din po namin, it covers po yung kondisyon ng ating road network. Baka po kasi may nakakat na major road networks, hindi po makapag-deliver yung mga main suppliers ng ating mga groceries and supermarket. Apart from that po, kasi po situational report, inaano po din natin, nakat ba ang communication, meron bang kuryente, ganun po ang nilalaman ng ating situational report para po it encompasses all. Di lang po presyo ang nire-report namin, pati po yung actual situation sa isang lugar. Opo, mainam po na sinasabi ninyo na yung ating pong mga negosyante dito sa Central Luzon, madalas po sila naman ay tumatalima sa utos ng gobyerno, no? Pero para po sa mga kababayan natin, kung sakali man hong sila ay makaranas ng mga stores, no, ng mga supermarkets o tindahan na hindi po sumusunod dito po sa price freeze, ano po ang kailangan nilang gawin? Maari ho silang magsumbong sa inyo pong tanggapan, Ma'am Elenita? Definitely, ma'am, kasi sinasabi po natin sa ating mga consumers, mga buyers,
be vigilant, no po, na kapag may nakita silang na lumalampas sa SRP o medyo hindi po, lalo na kung may state of calamity, hindi finalo yung frozen prices, isumbong po agad sa DTI. Kasi po may karampatan pong penalty o parusa sa ating pong mga business owner. Yun po ang namin. Isumbong po agad nila kung mayroong mga hindi po sumusunod dun sa frozen prices o kahit po sa SRP. Pero po, in fairness naman po sa ating mga supermarket and grocery owners, more often po, sumusunod sila sa SRP and then minsan po mababa pa sa SRP. Kaya po medyo din po kami sa kanila na at least po sumusunod sila sa patakaran ng Department of Trade and Industry. Opo, dahil yun ang kanilang paraan na rin, Ma'am Elenita, ng pagtulong po sa ating mga kababayan. Before I let you go, baka meron po kayong dagdag na paalala sa ating mga manonood, sa ating publiko, no? Ngayong tayo ay nakaranas ng hagupit, no, mula po sa bagyo, at ito nga meron pang LPA, kakalabas pa lang ni Karina, may LPA na namang binabantayan. Ano po ang mensahe po ninyo sa ating mga manonood? Ganito po, sana po, firstly po, sana mag-ingat tayo kasi nga po may mga pagbaha, and then sabi ko po nga kanina, be vigilant po. Kung meron tayong mga nakikitang mga medyo may pagtaas ng presyo na hindi po pina-follow yung ating mga frozen prices, lalo na sa areas na na-declare na state of calamity, agad nyo pong i-report sa DTI para po mabisita natin, and then ma-explain din po natin dun sa sa ating mga store owners kung ano po yung dapat nilang gawin, no? Kasi naman hindi po naman natin agad ina-apprehend. Medyo po mayroon tayong sinasabi na show cause muna. Meron po tayong proseso. Dapat po dumaan sa proseso. And then po, bantayan nyo rin po, minsan po may mga programa ang gobyerno kapag po meron tayong mga kalamidad na dumarating na ganyan para po makatulong not only po sa ating mga business owners, and siyempre po sa ating mga consumers din and buyers. And then po siyempre nagpapasalamat din po kami sa ating media partners for letting us po share yung mga programa ng aktibidad ng mga gobyerno, lalong-lalo na po pag may dumarating na kalamidad na ganito. Marami pong salamat CLTV. Opo, bukas din po ang CLTV, ma'am. Kapartner niyo po kami sa paghatid ng impormasyon once na naglabas na po tayo ng SRP, no, dito po sa mga produkto na binanggit ninyo. Abisuhan niyo lamang po kami dito sa CLTV. Maraming salamat po at mag-ingat po kayo sa paggampan ng inyong trabaho, Ma'am Elenita. Maraming pong salamat sa aming mga extended family ang media. Magandang gabi po sa inyong lahat. Thank you very much po. Yan mga karehiyon, Kabalen, Ma'am Elenita Ordonio, ang Assistant Regional Director po ng DTI Region 3. Kung tanantala pa po, ring aliwang balita, biro ang perwisyong dinulot ning bagyong Karina at Habagat, karing mapilang pamilya king Candaba. King kasagsagana po ning masikanauran, bandang alas 2 ning ganingaldo ni tipong Webes, July 25, metapias at taglos-taglos na pong menakbag king Pampanga River, ding apat abale king Barangay Gulap king mesabing balena. Agpangka ang Kapitan Adorasyon Maliwat, meragul kanuing dano, minya metapias la puring bale. Ala naman kanong menasakit, pauli na po ning pangyayaring itan at aliban po king karay may agos sa bale nga rin. Atin mo naman pong may pinsala kareng pananam daring ortelano king lugal, kalupad po ring prutas, gule, ampong pale. Bisaman ninwal ne po king bangsa ing bagyong Karina, asahan naman ing pamagbabaning danom, madibatan po king upstream portion ing Pampanga River. Pauli na nini, pamurin kanumilalako ing kapigaganakan, lakwas na karing kayang kabarangay, ang makatuknang king siping ning ilog. Ganyatin niya pong pakisabing mayap, ing Kapitan karing kayang Mario. Kasalukuyan po niyang tutok ng inguran, kabukas, imilyari po, uli ng meragul biglain danom, rening kaya kaming kabali na makulang kiniking gulap, apat na kabalay na metapias, uli na ning pamandagul na ning danom. Ngayon tinok ng at saka po rin kay katamo pong kabarangay may mananaman, may pinsala pong karelang pananim. Opo, kami po, panay po yung kaya kami pasada, panay monitoring mi, karing kabarangay, at nung nanuman po yung malyari, at yung kaya pong pikayang karing evacuation, at yung kaya pong makasadya.
Nung na naman po yung malyari, antimano po, eta na po magmasya sa buntok, antimano po, lakwan taning kaya katamong ka, eta na po isipan tang kaya katamong mga sayang kagamitan, inisip tamo po yung kaya katamong sarili. Mebitas naman po ing di king sapang inumang baka king lakmit balening arayat niting Huwebes July 25. Agpangkang 3rd District Board Member Jun Canlas, report de po ring Ortolano ing sitwasyon king mesabing lugar. Kaya bene pong Canlas, men inspection king diki i Municipal Agricultural and Fisheries Council Chairman Eddie Balatbat. Agad na naman kanong pepayabot Canlas, kang Pampanga Governor Dennis Pineda, amasikaning agos ning sapa pauli na ning pangabitas na ning diki. Bistaman kasalungsungan da pamo kanong kukomplet 1 ing datos dikil king kabuang pinsala ning agrikultura may kipag-coordinate niya kanu i Governor Pineda king Office of the Provincial Agriculturist para akware ing total area ang pang volume daring pale ami affect 1 king albog. Pero pangkang Canlas king karalang initial assessment posible kanong atsuking may get 200 hectares ning pale ring mi apektuan ang malapit na sanang pupulan ding Ortelano. Inya naman maragol kanong perwisyo. Ing belyaring ay ni, uling alos 3 bulan da nala kanong sisesen ding Ortelano, king lugal, rening mega sirang pale. The first time na milyaring, uling talaga maragol yung boss. So that's why meto niya ka ring instruction namin governor na to inspect all facilities, including irrigation facilities, baka naitalawin tayo nung nakarelaretang possible areas na makapag-create problema. So that we'll be able to prevent, if not mitigate, the risk of being inundated by flood waters para makapagsadya sa Samantala, hindi man naglandfall sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Karina, nagdala naman ito na ilang sunod na araw na malalakas na pag-ulan. Sa lalawigan po ng Zambales, nasira ang malaking bahagi ng coastal road sa sitio Tectec, San Felipe, bunsod ng malakas na hampas ng alon na epekto ng nasabing bagyo. Ngunit naniniwala si Heidi Fernandez, Executive Director ng Zambales Ecological Network, ng naturang kalsada ay epekto ng isinagawang massive seabed dredging o paghukay sa lupa sa dagat upang mag-supply umano ng reclamation sand sa 360 Pasay Harbor Reclamation Project. Dagdag pa ni Hernandez, dahil sa patuloy na pagkuha ng marine sands ng mga Chinese dredging vessels nitong Marso, napansin ng mga residente ang mga senyales ng coastal erosion. Nito lamang March 13, 2024, nakaranas po ng paghugo ang bahagi ng baybayin ng sitio Maloma. Ang San Felipe Coastal Road ay isang proyekto ni dating Congresswoman Cheryl Doloso ng Zambales at ipinatupad ng Department of Public Works and Highways 1st District Office. Kaya pumama ko magbalik ya pa yung kakatamong special coverage.
Away pa rin po keng Bante Habagat CLTV 36 special coverage. Bestaman minupa na po o tinuknang na inguran at sula pa mo rin keng 7 na pamilya din kasalungsungang manatili ka ring 4 na evacuation centers keng Balena po ning Bacolor, pauli ning Albog. Kaya kalan karela, iba't la po king barangay Tinahero, ang maralas mi Albugan istong manuran. Siniguro na naman ng LGU ning Bacolor na mibibiyeng pamangailangan na ring mikbakwit. Makamonitor lang naman kanu ng response cluster on health, banga siguro ang kabulasan na ring evacuees. Ang detalye king report ng Arlen Salonga. Banwa-banwa metong yung barangay Tinahero karempaka bante na ning lokal kapanibalan na ning Bacolor. Ustong kauran kasi, mita tasing danum kay may sabing barangay. Anya naman panela maka-activate ng evacuation centers ning Balen, bang magdake saup ka rin sablang may epektuan ning Albog. July 24 inyong migumpisalang petupad preemptive evacuation. King barangay Tinahero, miras king maygit 4 aralan rin pamilya milikas, pauling ning bagyong Karina at Habagat. Niragdagan na po ring nabengi po hanggang mga 7 o'clock, 8 o'clock, migtasin danong. Although ngayon, nagbaba na pong bayad matters 1 to 1.5 feet. Pero may balisa na po na bengi, niya may rakal na. So ngayon po, adwala po rin evacuation centers taka rin. Kung metong at chula ketang elementary school, 127 na pong pamilya, rin at chula rin, composed of 471 individuals. Keta naman po nga ketang gym ka rin o ketang covered court, 67 families na po, composed of 288 individuals. So we have a total of evacuated families, 194, ang po pang 759 individuals combined, no? Kareta po nga dwa tamong evacuation centers ka rin. Miras kano king 4 evacuation centers ing mibuklat king Balen Bacolod. Aparte king Tinahero, mibukla iyan naman ning keng Masalipit, San Antonio, Ampon, Talba. Libang po ka rin, nagsendya mo naman ing barangay Masalipit, atin lang atlong families, composed of 22 individuals, ketang karelang evacuation center. Keta naman king San Antonio, ating adwang pamilya, ketang karelang covered court, na composed of 6 individuals. King Talba, 23 namang families, ang po pang 72 individuals na reta. So at sula ketang karelang chapel, ketang barangay holda, ang po ketang karelang multipurpose hall. So reng nag-evacuate tamo, ating evacuation, evacuees, bali 4 lang barangays. Teka marakallareng at supinahin po. Sinigurado na naman kanuning lokal kapanibalan ng poning MDRRMO na kumpleto la pa mangailangan rin sablang milikas. Yes, most special na po rin ang kaya katamong talagang uring low lying niya when in Tinahero. A day before, ang kailang evacuation daw, that was anya pang 24, may preemptive evacuation na kami, kaya padalamin na itang bangka, ang popeng truck na panatag karela kareng evacuation centers. So napon, yung kakatamong chairman na ng council, ang pong mayor Dimandato, may natagno pong paunang pamangan. Nagpaluto lang almusal napon, ang pong nabengi naman, vice mayor, yan namang take care ketang karelang dinner. Kaya ba't at yuno po ka rin detang kakatamong response cluster on health para lawendal, detang health status. Daring kaya katamong evacuees. King kasalungsungan, may gitpitong rala na pamilya la pa, rengat syukang evacuation centers king may sabing Balen. At nung misunduy masanting nga panahon hanggang Sabado, pabustenda na lang muli karang karelang Bale, reng evacuees. Detang king Masalipit, ang popang San Antonio, I think that at the very time nila nung minuli na, labahela pang report ng DBRRNs and SIDA, pero reta palagi ni nakauli no reta o nung sakali man baka ngayon mong aldo. Retang King Talba ang popang Tinahero, panaynayan ni pang medyo langing danom, especially keta king housing project. As of now, nagbaba pa mong mga 1 to 2 feet pa mo yung danom.
So, maglinis lang pang kasalukuyan nini, napon di kapitan, kaya menyad lang sako kaya kami, para naman kahit ang debris collection. So, maglinis labay, hopefully, nung yan na dagulin din, matpalatina, wala ng datang po, baka siguro as early as Saturday, sir, baka demobilize nila, kaya nila, Yuli Mino kay Baleda. Bistaman linwal neking bangsa ing bagyong Karina, agpangking pag-asa at impanibayong low pressure area o LPA ing karelang babanten. Inya naman balawasing monitoring ng LGU, bang pakasadyalan na anumang oras sakaling datang pasibayo ing mga sikanauran. Ini pong monsoon season lalo na yung typhoon season tamo, makakabit na maka-full alert nung at anytime, they can be activated. Then kaya katamong response clusters, and most especially kaya katamong MDRRMO. We are on a 24/7 operations, kaya most especially in typhoon season na lugar. Kaya BJM De Jesus, ako po yung kaya kayong Talasuyo, Arlene Salonga, ating pusong makabalen. Laganas po kareng 26 barangays ting Balening Masantuling Mialbugan, pauli na ning pamanalasa ning bagyong Karina ang pong habagat. Paging reporting Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO Pampanga at sulaking 142 families o 539 individuals ning atsuking evacuation centers. Pero king kabuuan, miras na king 30,718 families, deng iba't po kareng 26 barangays, deng miapektuan pauli ning bagyo. Anya naman ba mamiyasaw pintalane ning provincial government ning Pampanga, pamuntukan na pong Governor Dennis Delta Pineda ing mesabing balen. Ito na lading saup ang menibatan king Department of Social Welfare and Development o DSWD. Yabing alkalde ning Balen ay Mayor Tonton Bustos sa ding kapitan, dinakidala ring relief goods kareng 2,847 na apektadong pamilya. Penabili na naman Governor Pineda na unahan ding sablang pakakalulu alakwas mangailangan kareng abutan ng ayuda. Abiso po ka rin motorista, passable no pong pasibayo ring major thoroughfares kay Syudad San Fernando agpangking City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO. Umpisan na naman po kanong yaning Aldo ning DPWH ing pamagpatch karing potholes king stretch ning Jose Bad Santos Avenue kay Ojasa at MacArthur Highway. At yan pong detalye, JM De Jesus. Alang patday pamanuran, niting milabasa na 24 ang ganaking A25 ning Ulyo, pauna nining bagyong Karina po ning abagat. Uli na niti, Nitasing Danom at Mialbugan na rin 15 barangays, ang poring major thoroughfares king Syudad San Fernando. Anya naman may magkasakit na rin kay Raklan, karing motorista, pauna nining Albog Kindalan. Ngayon Aldo ng Biyernes, July 26, akit na bagya-bagya ng luluwaling Aldo at milako na yung mga sika na pamanuran. At kimpamatalamitan na rin CLTV 36 News king happy na ning City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO ay Louie Clemente, kinumpa na ka ng Albog at passable na lang pasibay ring dalan. Po, maragol na po yung improvement as compare po kitang anapon king nilabasan na Aldo. With regards po king katama po traffic flow, maragol po yung improvement, light traffic condition tamo po at marakal po karetang dalan tamo na usually may kaka-flash flood. Ngayon po ala na at passable langan po halos di katamo pong lugar. Dagdag na pang Clemente, passable na rin dalan ka rin sa Blangsakyan king intersection to northern part of City of San Fernando, Consunji Street papuntang SM Downtown, Macabali Hospital papuntang PHS Boulevard, San Jose Ponduan, Ampoing San Juan papuntang Capitol Boulevard. Samantala, ang yaningal doon ng Biyernes, July 26, magronda na lang kanuban lawin ng sitwasyon ng kayayari na pamong sakuna. Nag-inventory po kareni pong traffic logistics tamo. Reta pong mga misplaced tamo pong traffic barriers. Lege tala po karelang dapat ipagpwestuhan. Nandin pong bagya from 6 a.m. hanggang po ngayon ikaw rasa na ini dudurot na po rin mobile unit ko.
May kipag-coordinate na rin kano'y si POSCO kay Department of Public Works and Highways o DPWH. Banasamas ding mga busbus sa dalan kay MacArthur Highway ang Poking Jose Abad Santos Avenue. Sige pong making assessment, dito pong linto potholes tamo kareng major thoroughfare, especially po kay ni King Jasa, ang pupuging MacArthur, duly coordinated no po, nandin pa pong bagya king DPWH, Kempon District, and in-inform na kaya po nandin bagya, may coordinate na kaya kami na maggawa na pong patching activity ngayon pong Aldo, Bacanita, reta pong gamba-kuba pong dalan tamo, especially pin po kay ni MacArthur, makapag-patching niya po, kaya katamang DPWH. Panayan nila po kanini, ang tabayanan nila, Bacanita, maging safe niya po itang activity daw, uling major thoroughfare na po rin karelang iuna. Paga na kanila namang Clemente karing motorista, bis tama nila na masyadong uran, alay pamurin kanu kakalingwaning migag ipamagmaneho kindalan. Yakob Bigay kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen. Abin po rin, di mga regular balitang kinalap ng kaya katamong news team. Para king aluwa pang updates, i-like and follow yun lamang po rin kaya kaming social media pages. Kaya lagyo na po ning mabilog si LTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating puso makabalen.